Hi, I'm the Fowler's Trap and welcome to my channel. If bago lang kayong napadpad sa channel ko, please subscribe, like and share para maging updated kayo sa mga bagong videos natin. Okay, bago tayo magpatuloy, i-shout out muna natin yung mga friends natin, yung mga katropa natin. Si Giovanni, Politod, at saka si DJ Arman. Okay, at saka si Bamix Vlog Airbuff. Godofredo Tampos. Ayan. Catherine Oita. Taga ano yan? Flower Vendors. Okay. At saka si Katian TV. At saka Yum Yum. Yan po. Nagpanood sa ating channel yan. So, bago natin pagpatuloy, nais ko sanang batiin rin ang mga kaibigan natin sa Landco Condominium Corporate Center sa masugid nilang panonood sa video natin. So salamat at magandang hapon. Merong huli. Ayan. Merong isa. Manatad. May tawag ito sila dito. Ang ganda nito. Ang ganda ng mukha niya, oh. Yan, oh. Sa kabila, oh. Oh, tingnan nyo, maganda masyado, no? Kahuli rin pala yung trap. After 2 visits, nakahuli rin. Balik ka na sa ano mo, ha? Ganda talaga. Tawag na dito, Green Emerald. Sa Bisaya dito, tawag nito ay Manatad. Yung dito naman sa tawag nila sa mga vloggers, Green Emerald dove. Green Emerald dove. Yan. Yan siya ang totoo niyan. Isa lang po na yung nahuli natin. So, pagtiyagaan nyo ng manood dito sa isa nating kuha.
Isa nating huli. Kasi maulan, mahirap pag sa bukiran. Masyadong madulas. Green emerald dove. Hmm? Hmm. Oh, paalam na sa iyo ha. Pakawala na kita. Bye-bye. Huwag ka nang bumalik uli ha. Yung iba naman. Sige.